Good morning! Si Kuya Peter, o, nakapagbabaing damit. Tugod lang naman ako eh. Alis ka na. Tara, akit na tayo, kuya. Saan ka papunta? Let's go. Palit lang ako. Nahiya. Nahiya si Kuya Peter. Ayun, nakapagbabaing damit. Good morning! Ito tayong almusal. Almusal. Baget. Ay, wala na. Inakyat na yung mga bebes. Nakat na siguro ni Emma. Ay, pagkain na pala. Very good talaga si Tita Emma. Laging may ready yung pagkain. Ayan. Masal tayo, guys. Ano lang ako, mag-Milo lang ako. At yung aking collagen. Oh, bakit, Tipi? Saan na yun? Ayun, nilalagay na namin dito sa sa top, ano ba tawag dito? Storage. Kasi yung mga yung mga malilimbit ng daga, ninangat-ngat yung mga groceries. Kaloka. Tulad nung mga kape na yan, binubutas siya nila. Kainis yung magtaga na yan. Simula nung nagpaayos ng bahay itong sa namin, katabi namin. Grabe. Binungkal kasi talaga yung nila, yung bubong. Eh, doon galing yung mga mataga. Tapos tumatawid dito sa daga niya tuloy dito. Noon pa isa-isa lang, ngayon grabe. Kaya papaano din yung papa, sara tong sa sa may lutuan. Kasi dyan dumadaan eh. Tapos naninirahan na dito sa sa may namin. Tawag dito? Ano ba tawag dyan? Ceiling? Diba dyan? Basta yun. Yun, kaya kinuha ulit si Mang Rene gumagawa dito. Or sila Darswak na lang pagbalik. Si Darswak pala may nagtatanong kung nasa Bicol pa. Nagsipagpakasyon sila. Si Jackie nga dapat ngayon ang alis na ni. Kaso sasabay na lang kay Japong bukas. Sunday. So, Monday pa yun dito si Japong. Tsaka si Jackie. Tapos si naman si Darswak. Mahuli pa yung kasi may ginagawa pa sa Bicol. Tinatrabaho pa. Kain na lab. Gusto mo milk? Apo. Ano na kita timplan? Si Kuya Chris mo tulog pa ba? Wala. Wala pa dun sa kwarto ni Tita Dayan mo. Tuwagin mo na sila, Tita Dayan. Hindi sila uta. Gano'n na tayo mag-almusal. Yan si Madam Emma. Na oras ka nagigising, Emma? 4. Ay, grabe ang aga. Kaya naman, alas 6 palang tulog na yan. Joke lang. Tara, mag-ano tayo almusal. Dito ngayon si Madam Claudia. Sabi ko, i-vlog ko siya. Wag daw. At pangit siya ngayon, bukas na lang daw. Hi. Hi. Lalaki. Try mo nga, panlalaki. Lalaki boss kapag pag naipungatan. Pero pag bumabalik na sila. Natural pa. Maganda na, ipapakita ko sa yung picture mamaya. Suwa ko yung mga boss. Last day ko kahapon. Nakompleto mo na ba? Dinaya ko na. Ulo! Hindi, seryoso. Kompleto mo? Guling mo, lagi kang absent tapos nakompleto mo yung Tapos na dapat nung May. Yung mga May 18, dapat ako na. Kung wala akong absent. Ay, naraw-araw mo na. Sige, daw kain. Mamaya na. Ilang oras ba yan? Hindi. Magano ka lang Sky Plus? Grabe ka. Nag-take to. Hindi. Igas na naman yan. Hindi ako nag-take ka. Grabe kayo. Pagulungin ako ni Emma sa hagdan. Gusto nyo? Hindi na ako kumakain. Hindi ka na namin hihilutin. Hindi ako nag-take, promise. Nag-ano ko sa unang Milo. Diet mo. Naubos ko na yung Milo. Maya-maya kain ako. Pan-repair ko lang tong pagkain ng mga puppies. Binabad ko sa milk. Beef Pro. Ayan. Maggie, mamaya ka na, Maggie. Hindi pa sa iyo ito, Maggie. Jesus! Patayo-tayo ka pa. Maliligo kayo ngayon. Lahat. Ha? Maliligo. Kasi mabantot na. Saan nga ulit yung M? Camera agad kunin mo. Vlog agad.
Vlog mo siya ito nalinigas. Nalo kaya ako tabaka. Bakit si ate niligas? Oo nga eh, sabi ko di walang na-vlog ni Emma. Sabi pa naman ni Emma, eh kasi di ba pagalitan mo ko emergency na, bina-vlog pa kita. Kita ko sana itsura ko. Nasa. Hindi sobrang takot ka naman. Oo, ganyan oo. Ano, para naman na-possess yan, di naman ganyan. Grabe ka. Oo, eh yung ano mo, reenactment mo ah. Pangit mag-reenact to eh, no? Over eh. Parang na-possess eh, hindi naman na alam. Hilutin mo. Ayun ba? Ay, ganon. Walang kakain. Sabi na, ako. Aray ka. Nakasakit na yung pag ako sa inyo. Grabe kayo ha. Nagtatawanan na pero nung ano. Yung umpisa nakagansan. Sa plato. Sa plato na talaga. Kasi nagsabi nga, akala ko, wala talaga siyang ano yun, yung lakas niya. Wala kasi pag nila ni Neneng ganun todo. Mabigat eh. Andun yung lakas niya sa plato. Wala ka kayo ha. Akala ko joke. Walang kulay-kulay. Narinig ko pa si Eva, te. Gusto mo sa kwarto ka na? Hindi. Walang lakas eh. Hindi, dito sa plato. Masarap sa plato, Eva. Akala mo ba? Love trip eh. No? Nagtatawanan na ngayon. Pero nung time na yun, guys, di sila maano eh, mapakali. Itong isa tumatawag na, yung tricycle doon. Dali na sa hospital to. Kaloka lang eh. Ikaw naman, Emma. Inumin mo ngayon. Emma, try mo nga, Ems. Emma na lang. Morning na. Kain na. Nipabot nga yung tubig na. Nauhot rin kakatawa sa inyo. Love trip eh. Pero may isa doon. Yung sumuka siya. Iwas lang. Diribwasan ka mo? Ikaw ba nung mukha? Kaya pala nawala yung ganun eh. Zahig na lang nakita ko. Punta ako dito. Parang ang virus eh. Tuntua sa akin si Emma. Ito itong babae. Comedy pala yun ah. Yung napanood na yun, hindi ko makakatawa. Oo nga, ngayon, tinatawanan na lang eh. Diyos ko, naubos yung ano, yung roll ng tissue. Kakapula sa ano ko, sa pawis ko. Lahat ng ininom mo, nilabas mo yung pawis mo. Kaya alam na Emma, ah, pag yung mukha ko sa ano, sa plato. Emergency na yun. Ayun na. Share na kayo dyan, Bunso Koy Koy. Uy, sus naman ang Bunso Koy. Ay. Sige na, Bunso Koy Koy. Sige na. Oh, ala, tinapakan mo. Patay ka sa mga kapatid mo. Bunso Koy, ito na. Gitna-gitna yung... Puchi! Huwag kang magulo, Puchi. Sige na, Bunso Koy Koy. Ito, kamukha ni Groot eh. Si Juniora, Groot. Opo, mamaya lalabas kayo ulit. Groot na Groot ang ano na ito, itsura eh. Opo, mamaya lalabas, magpi-play tayo. Sige na, eat na muna. Tingnan mo si Yuna tsaka si ate, oh. Ay, si ano, si Spotty. Ikaw mamaya ka na, magluluto pa. Opo, sige na. Kain na muna dyan. Eat na muna bago mag-play. Sige na. Si Tardy din ay. Ang Tardy na yan ay gusto na din lumabas ay. Tingnan mo yung dalawa walang problema. Nang inain na. Puchi! Ay!
Deworm time. Ayan, titimbangin na muna yung ano, Aha. mga dugi. Super ano eh. Per kilogram yung ano, ml. Ay, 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 di nyo inubos. Milk lang yung kinain nyo. Ha? Ano? Ingay! Ingay! Ay, grabe si... Grabe ka, 30. Makaiyak ka. Benta na yan. Benta na yan. 10 piso lang. Laglagan kayo dyan. Sige. Bugs! Grabe naman to si Pochi. Yung Uy, kinain kaya na ako ngayon ng... Ayun, may meme pala eh. Kaya pala ano eh. Wala kayo. Ayan nyo. Sige, ayan yun muna. Tandaan na lang natin. Ay, nang wiwi. Ang Unabels. Ang wiwi. Dito kayo ay. Lalaro si Wagi. Yun na. Yun ano muna. Ilang kilo? Lit ng timbang. Ang liit naman eh. Paigay mo muna, Chin. Yan. Toink. Huwag ka magalaw. Bug! 1.5. Ay, 2 kilo! Alala! 2 kilo ba? Abot na 2 kilo. Uy, mabigat ka na pala. Bibili ka ganito. Kala ko wala pa kayo 1 kilo. Mabigat na pala yan. Ang bigat-bigat na pala yan. 2 ml. Wait lang, ulitin natin. Dapat yata yung palanggana eh. Ate na mo. Dapat nakapalangga ng... Walang palanggana. Ay, dito na lang. Oh. Dito. Malaking timbangan na. Hindi na sila kasya doon sa ano eh. Kaya sa... Tawag doon. Oh, sige. Wait lang. Halika na. Ano natin yun sa na. 0. Yan na. La. O, yan, Chen. Sige. Pate, anong ginagawa? Ito muna si Tardy. Dito si Tardy. Tardy? Ilang timbang ni Tardy? Wala ka, bigat. 2 3/4. Wala ka, bigat-bigat naman ng Tardy. Ay! Ay! Ano yan, ay? Ay! 2 3/4. 2 3/4. Si ano? Dakpin. Dakpin, si... Yun ito? Spati. Si Spati. 2.5 lang? Bakit mas ano? Magaan si ano? 2.5. Okay, yun na, Bells. Mamaya ka na, bebe. Mamaya ka na, bebe. Nanganga din tuloy ako. Okay. Halika. Balik na siya sa pamilya. Halika dito. Halika dito. Ah. Yan. Oy, Dirty, halika dito. Siya mabigat eh. Ah! Mabigat. May takaw. Oy, Takaw oh. Oh. tiki-tiki pa pala. Uy! Ay, ano yan? Ano yan? Ano yan? Next! Bunsukoy! Halika dito! Kuy! Ah. Very good. Yan. Oh. Game na. Oh. Okay na? Kasya siya dyan. Okay, liguan time na yung mga ano, malalaki. Gutom. Pinaliguan namin yung mga papi eh. Kasi inihian ni ano, ni Tipi. Tipi. Eh pala si Tipi. Kaya pinaliguan namin mabilis. Ay, shucks. Ano kaya yun? Camera ko? Andito na ba yung camera ko? Ay, ito pala gamit ko. Awanti para diet mo. Yung camera kaya yun kasi may nalaglag sa taas eh. Alam ko, nandun pala. Yan. Anyway, gutom lang to, Emma. Grabe ka. Kakain na ako, may dala si Mamang Munggo. Umibay ng subject.
Bugbugin kita, bunso, ah. Bilalaban ka pa doon, swimming pool pa. Ako. Tapos itlog. Si Turdy talaga, oh. Takaw-takaw. Bonus yun, te, ah. Ha? I-bonus. Ayun po. Basura pa. Sige, ako bahala sa'yo. Sumunod ka lang kay ate. Sabi niyo may pang ano na daw siya, 650. Pang ano na. Pang nota. Ah, Sabi ko, ganun. kusin mo yun. Sabi ko, hindi, kunti-kunti. Nagagyan to si... Hanggang na, kat na. Ligo tayo. Gali, kayo na lang ni Conan, hindi pa naliligo eh. Oh, himagit at may Conan. Yung tipi, may ano na, may bago ng color. Oo. Yun si Conan, madilim din makita. Kahiga. O tulog. Let's go, be. Hindi. Conan! Conan! Gali, para sumigla-sigla si Conan. Tara, Conan! Hindi na, Conan. Dali. Conan! Ligo tayo, be. Conan! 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 Come in! Conan! Mwing. Wala siyang pakialam. Ayaw niya talaga maligo. Lagyan na namin ng ano. Tawag dito? Nozzle? Doctor letters mask for sleep O, dahil haba naman. Ayun. selector. Bango na, Bi! Dali na! Ay! Nangangil kasi. Uy! Parang pogi na, dali. Liga na. Bait-bait naman yan eh. Dali na! Ligo na! Nakahiga talaga siya. Silence of the Lambs. Kunanin! Sige na, dali na. Ay, bala ka. Pupusan na kita, ha? O. Dali. Ano ba? Yan. Parang maliit. Nangangagat eh. Ito niya, mayroon siyang muzzle. Nozzle na ba sa akin? Dumi mo, oh. Grabe. Tapos lagyan natin dito. For Uy, posterity. bait naman yan eh. Nangaangil na talaga siya. Lansa mo, Conan! Ano yan? Lansa-lansa? Sigulok din, ay mo na. Blood! Kaya! Sarap ligo. Hindi bumubula si Conan. The sadness, basang-basa mo, na he doesn't like the wear of this leather restricting strap-on. Look at his face. Look at the drama. I hate this muzzle. I hate it with a passion. But things can go wrong hanggang sa matapos ang bath. Hindi, mamaya tanggalin ko. And there you have it. That's how we roll in our house. Haha. Walang ababtalo ngayon. No, Conan. Ano masasabi mo? Ikaw ba ang batas? O kami? Good boy naman siya. Yan naman ang gaano. O sige. Cut, cut. Pipindutin ka dito. Sama ng loob ni Conan, no? Napaliguan. Sama loob ni Conan? Masama loob ni Conan? Napaliguan? Ha? Ayaw mo ba yung malinis ka? Sus! Orti-orti, oy! Uy, sus! Uy! Masama ba loob mo? Ha? Uy, buti na tayo. Buti na tayo. Uy! Buti na tayo. Conan. Sige na, buti na tayo, ha? Yan. Bango-bango yan. Oh, sinuot ko na sa kanya yung bago niyang collar, oh. Wow, pogi-pogi ang Conan namin, di ba, guys? Ang pogi-pogi yan, bango-bango pa. Bango. Bango-bango yan. Bango yan, bango.
Si Groot na lang. Si Groot na lang ang hindi pa pauhuli. Laging ano, tumatakas. Pugi. Pugi yan. Ito kaming ano guys, Dynaquest sa may cash and carry. Pagawa lang itong ano. Dito? Computer ni daddy. Kasi yung laptop ko ginigiba niya na naman. Ginagawa niya pang laro eh. Kakainis eh. Ha? Kaya may papalitan na naman dyan. Gusto to, masyadong ano, teki. Teki. Yan na, itsura ko. Pambahay kanina. Ito nga yung ano, basa ang ato kanina eh. Diba nagpaligo ako ng ato. Natuyo na lang. Kaloka. Anyway, ayun, di na rin ako ano pa sa mukha ko. At ang init, diskutin na nyo. Naglalawis na natin. Tama na kami cash and carry guys. Iniwan namin yung computer niya sa Dynaquest. Kasi na ano pa eh. Nihimay-himay pa eh. Daming papalitan na naman. Gastos na naman si daddy. Suntokin kita eh. Tapos, may nakita ko dito ano eh. May nakita. May, tawag dito? Hindi. Last time pumunta na tayo dito eh. Daiso. Punta ko sa Daiso. Bibilin lang ako. Ha? Let's go. Ayan o. Pero mamaya na. Yung ano na muna. Vape juice na muna. Tapos kung aning-kanik na sale dito. Tingnan natin. Like a dream come true. Kain tayo yung ano, may sabaw na pagkasarap-sarap. Dito ko pala binili yung ano ko guys, so 50% off na naman sila oh. Hindi ko pa nga nagagamit yun eh, yung ganyan oh. Duvet, comforter, or whatever na tawag dyan. Yun. Ito yung binibili niya ni Froggy sa office nila dati. Wala na yung kapisina mo eh, no? Bakla, hindi na bumalik. Resign na pala. Ito yung tinitinda, ang sarap po. Pero 150 lang yun, di ba? Magkano? 200 din? Ah, okay. Ito 220 eh. 500 grams, kalating kilo. Bibihiro na tirinda niyo ito. Kaya nga eh. Yummers, patok-batok. Tsaka yung ano, parang litid niya. Oo. Pili tayong ano, chat time. Saan si ate? Wala pa rin. Wala yung tindera eh. Tinawag pa ng guard. Ano kaya to? Ah, suman. Ate, eto po. Alin dito de? Betalin? Yun na. Ilan tawa dyan, te? Tropical Delight. Yung masarap yata yung mangga, no? Mango milk tea. Pero hindi. Milk tea pa rin ako. Sa'yo, de? Yung fruit? Mango. Ano mango? Ito? May chato. Ay, yung grass jelly with fresh milk. Grass jelly with fresh milk. O yung ano lang, grapefruit green tea. Mukhang masarap po. White grape ice tea. Oo nga. Ayun na lang kaya sa akin. Fruit tea. Ito na kami Daiso guys. Ayun. Yan ang mga nabili namin. Ito, lagayan ng sausawan ni Bebe. Kanik-kanik. Yung baunan niya. Cup niyo. Gusto niyo maganda. Nyik! Ano ko ba? Dami-daming ano dun. Capsis. Ano pa? Ay, magsasara na to. Anong oras na? Bibilin pa natin. Ito oh. Ay. Wala ba yung neto? Ito to pala. Wala naman paper towels? Meron pa dun. Pero lagi natin kailangan yan. Magkano isa neto? 88. 88? Pwede na. Kain tayo guys. Ito kami sa mga inasal sa harap ng cash and carry lang. Let's eat. Ayan ang mga pinamili namin sa Daiso. Dali sabaw. Humingi ka na? Sige. Dali. Let's go. Yan, yung tira ko sa inasal. Hinano ko. Hinuwi ko.
Dali, dali, dali. Dali, dali, dali. Let's go, let's go, let's go. Bibi, bibi, bibi. Ay, ay, ay. Wait lang ko na kang mahal. Ay, Diyos ko po, ang gruting ko din. Ay, ang tipi ko din. Ay, Maggie. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Oo, nagkunti-kunti. Maggie, ikaw, di ka naman inaano ni Conan. Pasaway. O, distribute mo na. Init. Maggie, bastos ka talaga Maggie ka, oo, kahit kailan. Wiwi. Ah. Lika na, lika na. Ay, grabe to si... Kala mo ah. Ay, nako. O, kitipi tuloy yan. Oh. Tissue yun eh. Grabe ka, Grot ah. Dumadamobs ka, Grot ah. Wala, bro. Nangyari. Loser. Dumadamobs si Grot ah. Yan. Mickey. Maggie! Itong ano kay Maggie. Bibi oh. Nguyain mo ah. Wala. Itagrin yung cone niya. Si Conan meron na. Wala pa. Oh. Yehe. Yun diba? Lahat kayo. Di ano, may Pochi. Bigyan mo din si Pochi oh. Kahit isa. Para may pasalubong din tayo. Pochi. Pochi, Pochi. Oh, di lahat sila. Sabi ko nga kay Fargy, yung katabi ka doon namin, katabing mesa namin, pwede ko bang kunin din yun? Grabe ka naman. Diba nakatawa lang mag-uwi sa kanila eh, kaya ganyan-ganyan lang. Oh, no more na? Ay, biti naman daw ang kunanin ko. Yun lang yun, mami. Yun lang yun. Yun lang yun. Sarap. Next time naman.